Choy, nakayari. Ayun. Ay, dalawa. Dalawa tayo. Ano? Yeah! Hey mga kachoy! Isang maulang umaga sa ating lahat. Yun! Woo! Ginagawa mo. So dito lang muna tayo mga kachoy sa malapit sa ating lugar. Kasi masyadong ngayon, masama yung panahon. Doon na lang tayo mga kachoy ulit sa may magpe-pacing tayo. Doon sa may malapit doon sa ilalim ng tulay na yun. So yun mga kachoy, kung bago ka pa lang kayo sa aking channel, please subscribe naman, Yojoy Fishing. Siyempre, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong update sa aking mga videong mga bago. So yun mga kachoy, good morning, good morning. Thank you mga pala mga kachoy sa 300 subscriber ko. Yun, salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo mga kachoy, hindi natin makukuha yung ganong subscriber. So yun mga kachoy. A few moments later. Yun mga kachoy, dito kami ni tatay. Dalawa kami ni tatay mga kachoy. Dito tayo sa pipisto sa ilalim ng tulay. Yun, samahan nyo kami dito mga kachoy. Tatay may nahuli na daw. Nakailan ka na tayo? Apat na. Yun mga kachoy, nauna kasi tatay sa akin. Yun, sit up tayo mga kachoy. Tayo mga kachoy, maganda to mga labanan dito mga kachoy. Mukhang makakarami tayo rito. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Kinagat si tatay mga kachoy, kinagat. Ginagat tayo. Ano masabi? Mukhang gusto ng bagong pain. Kakapain mo lang, biglang nila. Siguro nakaganon na yun. Okay ito. Kakapain lang ni tatay, biglang nila. Yan, tatay mga tirano na yan dito. Bukas tayo, dito rin ulit kayo. Dito rin kayo bukas. Diba? So yan, ganun. Yan ang mga rin si tatay. Araw-araw lang siya dito. Yan, nakita ko siya kaagad dito sa kanto. Nilapitan ko na para may kasama siya. Ayun, mga kasi hinahagat si tatay. Oh, huli! Yun, huli! Galing nito. Panglima na mga kasi. Ayun mga tayo. Wow! Nakakawala mo yan, tay. Galing mo talaga. Layo naman ang lalagyan mo, tay. Ang layo. 1 kilometro na lalagyan ng isda. 1 kilometro na layo. Eh mga kasi may stab na tayong binigyan ako ng utol ko. Shoutout nga pala kay Manny Bermejo. Manny Charlon Bermejo. Yun, shoutout sa'yo, tol. Salamat sa stand ng cellphone. Medyo sana mukhang swerte itong makarami. Yun, mga kasi, nakayari. Ay, dalawa. Dalawa tayo. Ano? Yeah! Magkasama pa talaga sila tayo. Tayo. Dalawa, tilapia. Tsaka kanduling. Yun. Sapul mga tayo. Ano? Konting-konti na lang, nawawala na.
Yun mga kasi, nakakuha rin. Yay! Ayun. Ano? Ba, ang laki ng kay. Yes, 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 yes. Ginagawa mo. Yun! Paano yung sanlaki? Ano naman yung tatay mga kasi, ang laki nung nakuha mga katoy. Dalawang ano na ako mga kasi, tilapit saka isang kanduhi. Swerte naman yung tatay. Yung nag-iwanan yung ano mga yan. Kanduhi saka tilapit. Siguro mag-ano sila. Best friend. Best friends sila, di sila nag-iwala hanggang sa umagat sila sa aking kain. Ay, saya talaga pagka so yun mga katoy, dito lang yung pangalan. Lalo na pa ni tatay, salita ko lang salita eh. Hindi na wala sa salita. No, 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 no. Sana ako kausap ko pa rin tatay. Kasi dalawa yung ano mo. Nangyari mga ko. Wala tayong floater na mga ko. Ginawa ko yan. Chinilas. Nabigay ko na kay Ivan kasi yung dalawang floater ko mga ko. Sa Barangay. Kaya dito mga ko. Malaki yung tayo. Malaki. Kaya pala eh, hinahuli-huli no. Malaki yung nuso. Yun ba yun? Ay, yan pala yan. Oh no! Nagat wali. A few moments later. Huli ka! No, no, no! No, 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 no. Ay, wala, kunti na lang. Kunti na lang. Ay! Kunti na lang mga tayo. Mga tayo. Ay! Galing. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ang laki mga tayo. Uy, ko. Ay! Ay! Ako tayo. Ayos ah. Ay! Ang saya-saya. Apat na ako mga toy! Apat na ako! Yun lang, wala na ako pamain. Oh no! Lagi natin ako. Kinukuha ko pa ito isa, ano ko tayo, sa ano ko pa ito kinukuha eh.
25. Yes. Galing, galing. Muntik pa makawala. Siguro kung pinitik ko ng gusto, wala. Buti na lang, siyartik ko lang ng ano. Meron ako mga ate, kaso sinabit yung isang hook. Yan oh. Sayang. Ay, nakawala na lalo. Ano pala yun eh? Isda pala. Oo, tumabit. Yung. So yun, maganda rin sa ano talaga mga ate, dalawa hook. Kasi minsan makakadalawa ka rin. Minsan naman, nahuli mo na yung isa, sumabit yung isa, hindi mo siya makuha. Sayang. Ay, naku. A few moments later. Ang galing mga chay. Mamalik. Wala, kulay ano. Ba't ganun kulay? Ba't kulay ano? Mga chay yun. Kulay... Ano siya mga chay yun? Orange. Orange ba tawag ito? Kunti na naman mga chay. Kunti na naman, makawala na naman. Wala na nga. Nakat. Dapat. Wala na yun. Ayos, may stand na tayo. Salamat talaga sa utang mo. Kita na yung kita na yung DVD na. Mukhang swerte mga ito yung bagong gawa ko ano. Kagaya ng isda. Kaso hindi nga lang natuloy yung plapla. Pero okay naman. Tapos na yun. No, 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 Ay, dalawa! Dalawa makatay! Dalawa makatay! Yes! Dalawa to, yari! Yun! A few moments later. no, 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 no. Dalawa na naman tayo. Dalawa na naman. Mukhang siri tayo ngayon, puro dala-dalawa. Pag minalas-malas mo, wala kang yan ka na. Uwi kita kasi mahal ng pagkain ng pusa mga day. Napaksiw ko yung mga day tapos papakain ko sa alaga. Ginagawa? Ate yun. Ito na yung hinahanap natin mga ate. Kaso maliit mga ate. Oh. Ito ate yun. Ang ganda. Gandang ilagay sa aquarium mga ate. Dati ano to mga ate. Nalagay talaga sa aquarium to. Nung naging pasty na to. Yung wala. Doon ko ba't naging ano to. Pasty ng ilog. Kinakain kasi ng mga katiwan yung mga similya ng
tilapia. May tanong si Milya nito, kinakain pa rin. Yan daw mga tiyo, pang aquarium talaga. Dami na pala ng kamay. Sorry mga tiyo. So, iuwi natin to. Kasi, pakain ko kayo sa mga alaga ko. Thank you. Yun, yun. Yun. Teka, hindi natin nalagyan. Tama kasi, kuha na natin yung lalagyan. Palamas ko yung huli natin, pakita natin. Ito. Yung mga tiyo. Ang dami mga tiyo. Para tayo kumain sa isla Jordan. Tayo pa ng tinapia. Yung iba kasi dito mga tiyo, dito nag-video. Ayun, yan ang mga tiyo. Di ba mga tiyo, mga buhay pa. Oh. Diba, humihinga pa sila.